Ano yung papatimbang mo? Bakit? Yeah, timbang is also our term. Okay, uwi na kami. Check out na kami ngayon. The order. You already ordered, right? Yeah, it's in the bus. On the bus. Okay. Yes. Uwi na kami. Uwi na, bye-bye. So, naka-check-in na ako sa terminal. Mag-restroom lang ako. So, yun yung travel namin. So, abangan nyo na lang yung mga next ko na travel. Okay. So, ito na yung simula. Kasi wala nang pandemic. So, tuloy-tuloy na ulit. Mag-CCR lang ako. Laki ng terminal nila, in fairness, Ayan, CCR muna tayo. Okay, done immigration. Dito na ako, papunta na ako ng boarding gate number 5. Nasaan na kaya yung mga kasama ko? Ah, ito. Nandito lang pala. Ito na yung boarding gate. Parang, bababa dito. Ayoko nang kumain, busog pa ako. Automatic ba to? Automatic. Yes, boarding gate number 5. Ayan o. Lahat sila nandun pa sa taas eh. Ayaw pa nilang bumaba dito. So, dito na lang muna ako. Pumunta tayo dito. Basta yan yung gate. Yan yung gate. Gate number 5 saan, di ba? Sabi. Bakit? Don Juan. Tingnan ko nga. Okay, pumuna tayo dito. Hi. Evacuation slides are located at all exits. Bye, Please note Dana. where the emergency exits on the aircraft are Tayo na located. kami. Bye-bye. They are being pointed out to you now, bearing in mind that the nearest exit may be behind you. During evacuation, leave your hand luggage. If smoke
Huh? It's not interfering with anything. This doesn't have a signal. This is just camera.